Magiging standalone subject siya. Magiging 1 hour siya per day for elementary. At sa high school, magiging ganyan rin, 1 hour. At ang importante dito yung mga magtuturo. Dahil ngayon, ang mga nagtuturo, hindi sila certified sa values education. Kailangan certified rin sila sa values education para yung pagtuturo ay maayos. Sir, you mentioned kanina pa yung measurement. How do we measure such kind of accomplishment? Mahirap i-measure yan, no? Because how do you measure good manners? How do you measure values? Pero ang gusto natin, magkaroon naman ng some form of indicator or benchmark para makita natin yung pagtuturo ng values education ay effective or not. We will ask the experts na magbigay ng some form of benchmark. At itong mga ganitong good manners and right values, makikita natin yan sa pagkatao at sa ating lipunan. No? Kung ang ating lipunan ay nagiging maayos, mabuti, nagiging mas progressive.